for infinity. A few inches later. Mga probinsyana, ito na po yung in-order kong bag mula sa Shopee. Nandito na po siya. Dumating na po mga probinsyana. Yung order ko from Shopee. Yan, secret driver. Yan po ang aking in-order na bag. So ngayon, i-reveal na po natin mga probinsyana yung bag. Hi mga probinsyana! Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Miss Probinsyana, na magsasabi, o ano pang hihintay mo? Magsusubscribe ka ba? O magiging kamukha ka ng tatay ko. Tcharing! Hi mga probinsyana, for today's video, masaya ako. I'm so excited kasi dumating na yung parcel na Shopee. I'm so excited to nabuksan ko ito ngayon sa inyong lahat. So ngayon, mga probinsyana, i-reveal na natin kung ano talagang mahiwagang box na ito. Kasi ito nabili ko sa probinsyana. Charot, probinsyana. Sa Shopee. Hey, huwag kang ingay. At eto na siya mga probinsyana. Bubuksan na po natin siya isa-isa. Okay, mga probinsyana. So ngayon, I'm so excited na buksan natin. Wait. Hi mga probinsyana. So ngayon, nandito na tayo ngayon sa mga probinsyana. Bubuksan na natin siya ngayon. I-reveal na natin. Ito yung nabili ko doon sa 358 Alabang Sapote Road plus training. So I'm so excited mga probinsyana. Nabuksan itong aking in-order. Ano pang hinintay mo? Mag-Shopee ka na. So I'm so excited. Nabuksan na siya. So ano pang hinintay ko? Sorry mga probinsyana kung marami ang tatsat ko. Pero ngayon, eto na talaga. Bubuksan ko na talaga. So I'm so excited talaga siya. Nabuksan. So ngayon, dito, bubuksan natin siya. Pa-isa-isa mga probinsyana. Eto na mga probinsyana. Oh my God! Ang ganda ng pagkaano ng reseller. Oh, tingnan mo, super ganda talaga mga probinsyana. Oh, di ba? Kulay pink kasi Barbie doll tayo, kaya pink. Charing! Eto na mga probinsyana, bubuksan na natin siya. Ang ganda talaga, pag doon ka sa kanyang shop bumili, maganda talaga yung pagka-packaging niya. Tingnan mo naman, oh, pack na pack. Ang ganda niya talaga. Oh, naka-wrapper pa siya para umiiwas siya sa mga damage. So, ngayon, bubuksan na natin mga probinsyana. Hi mga probinsyana. So ngayon, nandito tayo na. Ito yung nabili yung bag ko. Yan po yung nabili yung bag ko. Super ganda po siya mga probinsyana. Tingnan nyo naman. Diba? Pwede siya pag mag-ano ko, ganun muna. Nalagyan niya talaga mga probinsyana. Diba? Tapos, ito mga yun. At ito mga probinsyana. Kung bubuksan mo siya, mga probinsyana, buksan mo siya, ito naman yung kanyang loob. Mayroon siyang konting zipper lang, pero maganda siya, super portable talaga. Ang ganda niya, social, mga provincial. Diba? O, tingnan mo, kung mag-ano kang ganda. Diba? Super social. Kung ganda mo ng pala, diba? Maganda talaga siya. So, ngayon, kung bago ka pa lang sa channel, don't forget to subscribe and like and share and click the notification bell para naman updated ka sa mga bagong videos ko. Maraming salamat sa inyong mga support. Parang ng mga subscriber natin at panalitin natin yan. Maraming